magpa-surprise si Gigi kay Kuya, no? Kasi kanina malungkot siya. What's up mga ka-dragon? Ayan, good morning po sa ating lahat. And for today's episode guys, nandito kami ulit sa farm at magluluto tayo ng hindi obvious. Kasi nasa tinolang manok ni Kuya Efren. Ayan, dahil birthday ni Kuya Efren, nagpamanok siya. At lulutuin din natin siya mamayang hapon ng bilo-bilo. Yan, birthday ni Kuya Efren yun guys. At saka yung bunso niyang anak. Tsaka si JD din pala. Baka papunta sila JD dito mamaya. Magdadala daw sila ng pansit. Tsaka kakanin. Yan. Syempre ganun pa rin guys. Mag-update pa rin tayo. Busy pa rin kami guys. Maglinis, magkayas ng kawayan. At magkakabit na sila ngayon guys ng amaka, ng dingding. So dapat kasama namin si Yang Yan ngayon. Kaya lang dahil nagpa-check up yung mami niya, kaya hindi muna namin sinama at baka malaglag dyan sa putikan. Wala pa namang kuwan. Kalikot pa naman na apo. Hindi rin siya makakatulog dito kasi maingay, magpupuk-puk-puk sila. Kaya kay mami isang muna siya. So let's go mga ka-dragon, tayo magpakulo na ng tubig nang mabanlian na ang ating manok. Manok na itim. Mukhang matapang. Katin mo kaya. Wow, ang laki. Kataba niya ay Tapos kuha na rin tayo ng ating sili guys. Ay, hahalo natin dito. Pitas-pitas na lang kanilang nandito lang ang mga ingredients. Ang tagakatay ng manok, Tita Ligaya. Si Auntie Pasay. Hindi nga, ayan ang kahinaan ng Auntie Pasay yata eh. Walang magkatay. Dalawa tayo. Pato ante, kaya mo? Hindi. Hirap. Ang daming doon. So ayan mga ka-dragon, maghahantay ng siling labuyo. Yung siling lugaw, siling ligaw, ante, adda kabutine. Oo. Yan masarap kasing ihalo sa yun. Yan oh. Sa Dami oh. Ala oh, ungsi ka. oo nga. Guys, may nakita kaming kabuti. Kaya lang na siya, lumipas na. Madimi na angot. Isama naman yung dalawang surisor.
Arab to ka maglagay ang mga sili. Nagkapuda pa yung manuot. Si Doc Marcelino. Nukadamo ang bayad ko, tagpo 20. Dano ko awam ibayad na. Mama, amat na. Kasi damo. Ito masarap pang tinola. Kaya lang, kakaunti. Ito lang. Gusto na. Maungutan laki di. May isang tanga po. Ayan guys. May batang natinikaan yun si Uncle Marsing. Doktor ng mga natitinik. Nilagyan niya lang ng laway niya. Wow! Pay sumat. Tik sa mamate. Ano yung ginalagay mo dyan, Uncle? Tingala lang ikaw, tingala. Tingala ikaw, tingala. Para magaling, para makakain na ito. Baka makakain ka na mamaya. Oh, hindi matanggal yan pag kuwan. Hindi ka nagpahilot. Tinik nung dalagang bukid, te. Tingala lang. Ha? Hirap. Ano yung gano'n? Ay, di pa nailaw? Galing sa baryo to guys. Hinanap pa si Uncle Pasing dito sa kuwan, bukid. Papa niya. At magpahilot daw ng kuwan na tinik. Uncle, ano yung nilalagay mo? Ano tayo ginapilian ko? Ayaw niya. Nabunutan niya ako. Uncle Marseng? Sunod eh. Uncle Marseng, ano yung nilalagay mo sa liig niya? Anong ginalagay mo sa liig niya? Laway. Ikaw nga. Mabuting mag! Ganito dito sa probinsya guys. Tanggal. Para makakain na ikaw mamaya. Nukam mo. Sa pikastoy. Madi mo doktor biro kanda. Tingala lang niya lang. Ate mo katay gani Marcelino ti kwa. Ganyan lang. Ipapalit niya lang po. Wala na? Murag baklit. Tingala ka. Wala na? Kalian ang kaya, maniwala na ako sa'yo. Oo. Amin yun ko, bigka mag. Lahat naging ganyan ma? Oo. Pero hindi rin ka ngayon eh. Tika lang. Hindi na masyado? Wala na yung, hindi na mabili. Ay, magapon, alis niya. Nahawakan mo rin ang kaya? Hindi. Al-altit lang yan. Magtingala ka lang kay Al-altit lang yan. Ang laway mo. Papa. Pero pa nga, Sana yan ay yung bago gising. kumain ng karnya asawa, yung butaw. Oo. Dito, lalamunan, nagtalagang barado. Natanggal ma? Kata. Ba? Hanga na talaga ako sa'yo eh. Oh, may sidekick ko. Magkano singil mo ay? Yung kay Marsay, magkano singil mo? At na? Pang tabako lang? Mamaya wala na. Ano pa? Kadto pa naman dami nga ay. Sarami mo inumin. Ano ba doon? Masakit pa maglunak? Ay, inom pa ang tubig. Nagkakabigla pa ko. Okay, Marsay. Manjak pate, jak kita. Ay. Kita matan, badito sa blind. Pag hindi na binalik, magaling na. Ang sakar ko na, badito Pwede makasaon na, di na kaya. Nagpapalanti ko ha. Inilot mo? Medyo papailaw. Nekat? Nagkatat. Ito, huglaing naganda ti Dr. Michael. Kuna man no kwa. Maritis lati amom, adda mo gan talent mo. Native yan guys. Sarap.
Ayan guys, check natin yung ating tinolang native chicken. Wow, sarap. Dumi-dilaw ang sabaw. Gusto ka ligo na? Sarap po. So, ayan mga ka-dragon, nagatil lalo si Auntie Pasing para sa bilo-bilo. Ayan, handa natin ng bilo-bilo sa friend. Request niya, guys. Ayan, agmamalon na sa Auntie Ligaya. Dito tayo manang yan, guys. Excited kami. Binigyan na natin. Ang datar. Oo na guys. Mga nang guys, si kayo pa yung nag-unama nga nagsangaw. Sabi damo lang nagbainan. Hindi mo po mantay ko. Puntahan niyo lang yung friend. Ay, hindi niyo pinuha yung sandok na ko. Wala. Ama, salamat sa biyayang pinagkakalog mo sa amin. Ama, magamit namin itong lakas sa paglilingkod sa iyo. Sa ngalan ni Jesus, ang dakilang tagapagligtas sa amin. Happy birthday to you. Seryoso ah. Kaya, luto tayo, bilo-bilo. Mamaya may bilo-bilo pa. Huwag ka mag-iyak kay friend. Hindi tayo nagkuha ng... Madi mo uri. Nisnisan na lang. Pagka-batch kami sa gabi. Madali lang. Ang bahay natin ito. Sige, upit na lang kami. Ipalit ko kay Papa. Happy, kinuha niya yung kwal. Oo, yung bunga. Nakon na eh. Tama na, bayit. Kunti, kunti tayo. Atas ng kunti. Ay, akunti. Bayi. Kanapod ka na daw. Sino nagsaing? Ligaya. Ito ka nagkabil baga. Kasi ka nagarasaw. Ole. Ay pa. Siyempre, nagasakit yata ang ngipin mo. Hindi mo kakain. Tapos inpet. Magic. Gisa ito lang nabigat pan nabigat. Walang pasok? Sa laro. Practice. Hanggang sa'yo. Sarap ng luto man tiya. Sarap ng tinula. Ubus. Marami. Lakas na naman ang ulan guys. Sana lang huwag magkulog at magkidlat. Dami na naman siguro inabutan ng ano. So ayan mga ka-dragon, buti huminto na yung ulan yan. Magtulalo na tayo ng ating Wala na kayo tulal. nabudol kami guys. Nabudol lang St. Peter. Pero okay yan. Para ano. St. Peter. Antay mo po na. Ang inano guys ni JJ, yung pinakamahal guys, St. Anne. 3,000. Ay, wala pala dito. Matay, hindi. Doon lang kami sa pinakamura. So ayun mga kadran, bali ang ating ihalo sa ating bilo-bilo ay saging tsaka kamote. Yung kamote ay pinapalambot ko. Yan, medyo ano na rin, gumanda ng panahon. Yan, dito naman tayo sa kubo, magliha-liha tayo dito. Tatanggal din? Oo. Ayan guys, malapit na itong ating kwarto. Bali dito ang pinakapinto. Ayan. Ayan.
Anong masasabi mo, Madam Ligaya? Madam, anong masasabi mo? Down by. Ako na lang ko pag malagapo. Dito na ako magtira. Madimulis ako eh. Kaluwang pa dyan, no? Libre na balik gastos. Para libre. May tubo. May tagalini eh. Adi, ikaw na magiging pan dito. Caretaker. Ay, St. Peter. Ano, Tets? Luto na, Tets? hindi pa. Sarap po. Masarap yan, guys. May langka sana. Kaya lang wala tayong langka. May asukal na. Wala pa, gatas pa lang. Tabangan mo lang. Kaumay pag ano. Masyadong matamis. Tira. Didikit ako lang ng kornisa. Dito. Ngayon. Ilan? Libre. Ano ba? May pabila sa antipasi nga. Kadami man pala. Tapos nagluto tayo ng bilo-bilo. Happy birthday! Happy birthday, Kuya Efren. Pa-surprise si Gigi kay Efren, no? Kasi kanina malungkot siya. Ngayon, pasayahin natin ngayong hapon. Ngayon kalaki na ng ngitay. Pagod kami, guys. Sumba sa tanghali. Wala kayo magkakuna. Alam ninyo. Hoy, kasi hindi pa yung magkakuna. Yeah, may bisita tayo, guys. Si Jenny. Yeah. Happy birthday. JD Kuya Efren. Tabuksina. Asis! Asis! Ganda na tabuhan niya! Asis! Tapos ikaw! Dali na! Dali na! Huwag ka makonte! Baka masuga! Dali na! Wala pala tayong up-up. Lalakad! Kaya balambot na nga. Hindi na magkasya sa kanya yung sombrero. Hindi kasi eh. Hindi ka nagdala ng kalma? Ha? Julian? Baka masarugsugan. Anong kusina? Ito. Kaya magda. Happy birthday! Hindi mo sinawag sa atin yang eh. Happy birthday. Magkanta rin daw kayo, ah. Happy birthday to you! Di panglasa. Kuya Efren at Happy JD. birthday! Happy birthday, Kuya Efren. Lagyan mong kakanin. Isa pa! Si Buda. Lagyan yung lagayan. Kaya nga, yan ako sa mangkok eh. Yan na lang sa mangko. Ito sa manlukong ba lang isa? Sargaman ko Grab. nakakwa. Ay, dam. Dadyan mo nga ito pingo kay Budang. Haluin ko lang eh, baka nagpan na. Wala si Gili oh. Bait ah. Hindi mo kasi kinuha yun. Tama? Kain ka din? Uy, bilo-bilo pa dito, oh. Alam ko sa baryo sila. Sila, di ba?